Good morning guys, and good morning mga kabady, and welcome back to our channel, Vegetable, Gardening and More. Alam ko marami na tayong natutunan, and today Emir, our bunso, will help us tour the garden para makita natin kung ano yung mga tanim natin dito sa roof deck ngayong buwan ng February. Today is a very beautiful Saturday morning at medyo malamig. So Emir, tara, tingnan natin kung anong mga tanim natin. First, meron tayo ditong ampalaya. So marami na rin silang bunga. Napakita na natin sila last time. Meron tayong oregano para sa ubo. Meron tayong mga talbos. Tsaka ito, kamatsili. Imagine may kamatsili tayo dito sa roof deck. Masarap yung bunga nito. Pero tingnan natin muna yung bird. Meron ng itlog na bird actually. Tingnan natin na yung nest. Kasama yung eggs. Yun. Ganda, dalawa. So magiging ano yan, magiging birds yan in the future. Kaya wag natin silang istorbohin na. Halika. So it's good na nakakapag-shelter tayo ng mga birds. Yeah. Tapos may kamatis dito. Sige na, kunin mo yan. Ito. Yeah. Gagawin natin puree o kaya papa. Yan. Gagawin natin sauce ng spaghetti. Tsaka meron din tayo dito mga lettuce. Sige, bagong tanim, bagong transplant pa lang yan. Tapos dito mayroong kale. Tsaka ito yung ibang ampalaya. Halika, natin muna dito. Sige, mauna ka. Emir will help us tour dun sa bandang part dito ng garden. Ano meron dyan na? Meron po dito mga ano, baby cherry tomatoes. Cherry tomato pala. Yan, baby tomatoes or cherry tomatoes. Yun, dami nila. Ganda. Dito rin sa baba. Dami nila, kumpol-kumpol. Para silang grapes. Ito din po. Ayan. Anong meron dyan? Hydroponics naman ito. Hydroponics na cherry tomatoes. Para silang ubas. Kale. Meron din. Ano yung nasa baba? Basil. Ito, basil. Para sa pesto pasta. Favorite mo ba yung pesto pasta? Opo. Masarap po. Pakita mo nga yung gaano kaganda yung mga leaves. Yun. Smells good. Yeah, oh, sige. Ito tayo sa bandang front. So, ito yung mga tomatoes na tinrim natin yung mga leaves. So, ang dami na nilang bunga ngayon. Pinrun natin sila, di ba nak? Opo. Good. Sa bandang side, meron ding kamatsili na isa, malaki. Sa bandang dulo, merong mga kale. Dami rin. Tapos, sa bandang right corner, meron tayong fig tree. Nabanggit yan sa Bible, di ba nak? Opo. Yung fig tree. Ayun, meron na siyang bunga. Look. Very nice. How many days or weeks, we don't know. Pero, tikman natin yung fig tree na bunga. I mean, fig fruit. Tapos, meron din tayo dito na malunggay. Ginagamit natin to sa ginisang ampalaya din o kaya ginisang sardinas. Tapos dito merong pakita mo na carrots. So bagong tanim lang sila. Ikaw nagtanim yan, di ba? Opo. Siguro mga 2 weeks na ba yan? Opo, 2 weeks na po siya. Tapos sa bandang taas merong mga kale. Dami. This has become our favorite. So, nakatanim lang sila sa hydroponics. Ito siya. Ganda ng mga roots nila, oh. Ito rin, lettuce and green lettuce. Red lettuce, green lettuce at saka red lettuce. So, nakatanim lang din sila sa hydroponics. Basic lang, guys. Madali lang. If you want to know, yeah, healthy roots produce healthy vegetables. Kung gusto nyo makita how we planted this, punta lang kayo sa YouTube channel namin. Marami dun mga videos about hydroponics. Ito naman yung mga anong tawag ito? Pechay. Pechay na violet. Ang gaganda nito. Nakita na ba kayo niyan? So, lasang pechay din pero added colors para mas maganda tingnan sa salad. Opo. So, tara, mag-harvest tayo ng ano? Ah, yung red radish. Yun, pakita mo nga, anak. Madami pong red radish. Yan, maganda rin yan sa salad, dun sa gitna. Opo. Yan, para silang mga hotdog. Pakita mo. Yan, red radish. So, napakaganda nilang pang-garnish sa salad. Pakita rin natin yung tomato dito. Ay, ano pala? Eggplant. Ito. May mga eggplants din tayo dito. Kakatabi na sila. Tomatoes and some more eggplants. Sige. Ito ano to, Mil? Coriander. O kaya coriander. Parang parsley. Yeah. Diyan natin na labelan. Ikaw din nagtanim yan, di ba? Opo. Kaya kumpol-kumpol. Ayan. Dito tayo sa may mga iba pang tomatoes. Tomatoes. Harvest ka nga ng ilang tomatoes? Sige po. Para ano, yan. Para lalo na yung ripe. Ito pa. Para gawin nating sausawan sa tuyo. Tsaka yung iba, share din natin sa baba. Uy, ito pa. Ulog, yun. Meron din pala tayong mga pechay. Ito. Ganda nila. Healthy greens. For healthy lifestyle. So, kakatanim lang din nila. May mga konting pests na kumakain, kukontrolin natin yan. Hindi naman tayo naglalagay ng pesticide, di ba, Mir? Opo. So manually, hanapin natin yung mga caterpillar na maliliit. Sige. Get some more tomatoes dito, dami. Piliin natin yung mga red. Sige. Yeah. Sige, some more. Kasi gagawin ni Mami na ano yan, na puree at saka sauce ng spaghetti. Dami na. Ayan, okay na yan. Ano pang meron tayo? Dito, cherry tomatoes naman. Kuha ka ng ibang cherry tomatoes dito. Ito, okay. Careful, na. Yan. Sige. Ayan na muna. Uy, nahulog. Ayan muna. Oh, sige. Tapos, ano pang meron tayo dito sa garden? Meron. Some more malunggay. Tsaka ampalaya pa dito. Yun. Ito naman yung mga bagong tanim din natin na bagong transplant na kale dito sa bandang west. Good. Ito naman yung ating compost bin. Dito natin nilalagay yung mga ibang luma ng mga vegetables. Some more oregano. At saka yun, pakita mo ngayon na. Laki na. Medium size. Medium size na red cabbage. Cabbage. So, yun pa. Kahapon kumuha tayo ng ano, di ba? Red cabbage. Ito pa yung isang cabbage. Dito natin kinuha yung isang red cabbage. Harvest na. So, ito naman yung area na to. Ano yan, Mir? Mga kangkong. These are Chinese kangkong. Favorite ni Emir yan. Pagka, anong luto natin dyan? Stir fry kangkong o kaya Korean style. Tapos ito naman yung mga iba nating red cabbages pa. So dikit-dikit sila pero pag hiwa-hiwalayin din natin para mas bumilog yung mga bunga nila. So, actually may mga Mir. May mga kumakain ng mga hanapin natin yan. May mga kumakain ng mga caterpillar. Oo nga po. Kailangan po natin hanapin. Hanapin natin yan one by one. Pero hindi tayo gumagamit ng pesticide kasi. So, ito naman yung kale. Dami na nating kale. So, we will share them. So, are you happy, Emir? Opo. Are you happy sa ating harvest for today? Opo. Madami na pong plants. Madami na tayong plants. And harvest. So, pag may tinanim, Merong ulam. Merong aanihin. So, yun sa kasabihan natin. So, yun, ang daming birds. So, again, I hope meron kayong natutunan at saka na-inspire kayo na magtanim kahit na limited lang yung space natin. Kagaya nito, ginawa natin siyang layer by layer. So, bye-bye! See you again, bye-bye. Till next time. Pag may bunga na yung iba, ipapakita natin ulit. Sige, bye-bye! God bless! Please don't forget to click subscribe and hit the notification bell.